Talo ni si Zion. Sa'yo lang. Ano ka? Ano na nga? O, hindi na natin ha? Ay, gagawin din sa'yo. Yung Daniel! Come on! Better. Okay? Okay? Kanina to? Okay. Ay! Hindi ba yung punas ko? Ano pa yan?
Wala. Why did you forget to sign the card? Ayan yung oh my God!